Hello! Maraming bata ang binibigyan ng diagnosis na primary complex. Ano ba ang primary complex at ano ang ginagamit na basihan ng mga doktor para sabihing may primary complex ang bata? Ang mga steps kung paano dinadiagnose ng doktor na may primary complex ang bata ang siya nating pag-uusapan sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktorapedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga steps o hakbang na sinusunod ng mga doktor para malaman at ma-diagnose kung ang isang bata ay mayroong primary complex. Ano ba ang primary complex? Ang primary complex ay ang madalas na sinasabi ng mga doktor bilang diagnosis ng mga batang mayroong TB. Ang TB o tuberculosis ay isang sakit na dulot ng bakterya na may pangalang Mycobacterium tuberculosis. Para sa ating diskusyon, tatawagin ko na lang silang TB bacteria para mas madaling sabihin. Ang parte ng katawan na karaniwang naaapektuhan ng TB ay ang baga. Pero maaari ring maapektuhan ng sakit na TB ang ibang parte ng katawan tulad ng balot ng utak, buto, atay, kidneys at iba pa. Ang TB ay isang sakit na kinatatakutan ng marami. Kaya, naging karaniwan na ang unang diagnosis na sinasabi ng doktor ay primary complex para hindi mabigla ang mga magulang. Tapos, ipinapaliwanag din naman ng mga doktor sa mga magulang na ito ay TB sa baga. Saan galing ang terminong primary complex? Ang primary complex ay ang tawag sa findings na nakikita sa baga dulot ng reaksyon ng katawan sa pagkakaroon ng TB bacteria sa baga sa unang pagkakataon. Kaya karaniwan sa bata ito nakikita. Kaya tama rin naman na sabihin na may primary complex ang bata kasi yun naman talaga ang tawag sa findings sa x-ray ng mga batang mayroong TB sa baga. Pero dapat lang maliwanag na pag sinabing ang bata ay mayroong primary complex, ibig sabihin ang bata ay mayroong TB sa baga o yung tinatawag na childhood pulmonary TB. Pulmonary ibig sabihin sa baga. Paano dinadiagnose ng mga doktor na may primary complex ang bata o mayroong childhood pulmonary TB ang bata? Ayon sa DOH National Tuberculosis Control Program Manual of Procedures 6th edition na unang inilabas noong 2020 at huling in-update noong March 2022, para sa mga batang 15 taong gulang o mas bata pa, ang pagdadiagnose ng pulmonary TB o yung TB sa baga ng mga bata o yung karaniwan nating tinatawag na primary complex ay dumadaan sa ilang steps o hakbang. Ang unang hakbang ay ang pagtingin sa mga simptomas ng bata. Kapag ang bata ay may mga simptomas na mukhang dahil sa TB, siya ay sinasabing mayroong presumptive TB. Ibig sabihin, siya ay ipinagpapalagay na mayroong TB o mukhang may TB. Pero kailangan pa niyang sumailalim sa mga tests para malaman kung pwede na ba talaga siyang sabihin na mayroong childhood pulmonary TB. Anong mga simptomas ang kailangan para masabing ang bata ay mayroong presumptive TB? Una, ang bata ay mayroong ubo o wheezing na tumatagal ng 2 linggo o mahigit pa. Ang wheezing, yan yung tunog na karaniwang naririnig sa mga batang may hika. Parang may humuhuni o sumisipol sa dibdib tuwing mag-e-exhale o hihinga palabas ang bata. So ganito. So ganyan. So kung 2 linggo na yung ubo o wheezing ng bata, lalo na kung hindi ito maipaliwanag. Halimbawa, binigyan na ng antibiotic para sa ubo
O kaya binigyan na ng gamot para sa wheezing pero hindi pa rin gumagaling. Kapag ganito, ang bata ay sinasabi ng mayroong presumptive TB. Pangalawa, ang bata ay mayroong hindi maipaliwanag na lagnat na tumagal na ng 2 linggo o mahigit pa. Ito ay matapos ma-exclude o matanggal ang posibilidad na ang bata ay mayroong malaria o pulmonya. So, kung walang makitang dahilan ng lagnat, ang bata ay wala namang malaria o pulmonya, pero merong hindi maipaliwanag na lagnat na tumagal na ng 2 linggo o mahigit pa, ang bata ay sinasabi na mayroong presumptive TB. Pangatlo, ang bata ay mayroong hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang o kaya maaring hindi bumababa ang timbang pero hindi rin naman siya bumibigat o lumalaki ng tulad sa inaasahan. Yan yung tinatawag na failure to thrive. Hindi lumalaki ang bata kumpara sa inaasahang paglaki niya at hindi rumiresponde sa nutrition therapy. Kapag ganito, ang bata ay sinasabi na rin na mayroong presumptive TB. Ang 3 simptomas na ito ay ang kinukonsidera na 3 pangunahing simptomas ng TB sa bata. Kaya kapag ang bata ay mayroong kahit isa lang sa 3 simptomas na ito, siya ay kinukonsidera na mayroong presumptive TB. Pero kahit ang bata ay wala kahit isa dito sa mga pangunahing simptomas na ito, pwede pa rin siyang masabi na mayroong presumptive TB. Ito ay kapag 2 linggo o mahigit pa na ang bata ay matamlay, hindi gaanong naglalaro, walang ganang kumain, at importante na siya ay isang close contact ng isang matanda na na-diagnose na mayroong TB. Ibig sabihin, ang bata ay malapitang nakahalubilo ang isang matanda na na-diagnose na mayroong TB. Maaring kasama niya sa bahay o kaya kapitbahay o kamag-anak na madalas niyang nakakahalubilo. Kaya kahit hindi pa matindi ang kanyang mga simptomas, hindi katulad ng 3 pangunahing simptomas na binanggit natin kanina, dahil siya ay nakahalubilo ng isang matandang mayroong TB, mas mataas ang posibilidad na ang kanyang mga simptomas ay dahil sa TB. Kasi siya ay maaaring nahawa doon sa matandang may TB na kanyang nakahalubilo. Kaya kahit hindi pa matindi ang kanyang mga simptomas, siya ay kinukonsidera na mayroong presumptive TB. Pangalawang hakbang o yung step 2. Ang batang may presumptive TB ay nirerekomenda na sumailalim sa isang bacteriologic test o isang test na magpapatunay na mayroong TB bacteria sa kanyang katawan. Dahil ang bata ay pinagpapalagay natin na mayroong pulmonary TB o TB sa baga, ang sample na ating itetest kung mayroong TB bacteria ay ang kanyang plema na galing sa kanyang pag-ubo. Kung ang bata ay hindi marunong magdahak ng plema, lalo na yung mga batang mas bata pa sa 5 taon, ang ginagamit na sample ay ang nasopharyngeal aspirate o yung sample galing sa ilong at saka sa likod ng ilong. Pwede rin na gastric aspirate. Yun naman ay sample na galing sa tiyan ng bata. Kasi ang batang mayroong pulmonary TB, kapag umubo kahit walang plema, ang bakterya ay maaaring mapunta sa bibig. Pagkatapos, ito ay malulunok ng bata at mapupunta sa tiyan. Kaya, pwede tayong kumuha ng sample sa tiyan at yon ang ating itetest kung mayroong TB bacteria. Ang inirerekomendang paraan ng pag-test kung may TB bacteria ang sample ay ang Expert MTB Reef o yun yung Gene Expert. Mabilis makuha ang resulta nito, ilang oras lang meron ng resulta. Maipapakita ng test na ito kung may TB bacteria ang sample at kung ang bakterya ay sensitibo sa rifampicin na isang gamot na ginagamit kontra sa TB.
Ang isa pang paraan para maipakita kung mayroong TB sa sample ay ang paggamit ng microscope at ang pag-culture o pagpapatubo sa TB bacteria na galing doon sa sample. Mas matagal nga lang ang resulta nito kasi inaabot ng mga ilang linggo bago makuha yung resulta. Ano man ang paraan, basta mag-positive ang resulta, ibig sabihin, positibong mayroong TB bacteria doon sa sample. Kaya, ibig sabihin, ang batang may presumptive TB dahil siya ay may mga simptomas ng TB, ngayon ay kumpirmado na mayroong TB bacteria sa kanyang katawan. Kaya, ang bata ay bibigyan na ng diagnosis na bacteriologically confirmed TB at gagamutin na siya bilang childhood pulmonary TB o primary complex. Kaya lang, dahil wala namang test na perpekto, minsan kahit mayroong pulmonary TB yung bata, nagne-negative pa rin yung resulta ng test. O kaya, minsan hindi nagagawa itong test kasi hindi kaya ng budget. Medyo may kamahalan kasi, 1,000 piso yung presyo. Kaya, kung negatibo ang resulta ng bacteriologic test o hindi naman ito nagawa, pupunta na tayo doon sa pangatlong hakbang ng pag-diagnose ng childhood pulmonary TB. Ang pangatlong hakbang ay ang pagpapa-X-ray sa bata. Sa mga bata, kailangan dalawa ang view ng X-ray. Ang una, pareho ng sa matanda, ay kita ang harap ng dibdib. At ang pangalawa ay kita ang gilid o yung side view ng dibdib. Ang side view ay ginagawa kasi mas nakikita dito yung mga lumaking kulani sa pagitan ng dalawang baga dito sa gitna ng dibdib na nakikita sa mga batang mayroong primary complex. Sa view kasi nakita yung paharap ng dibdib, karaniwan ay natatakloban ng puso yung mga kulani. Kaya mas nakikita yung mga lumaking kulani kapag kumuha ng side view o yung tinatawag na lateral view ng X-ray. Bukod sa malalaking kulani, ang X-ray ng isang batang may TB sa baga ay maaaring magpakita ng iba pang findings tulad ng tubig sa baga o yung pag-collapse ng isang bahagi ng baga. Ibig sabihin, hindi na napapasok ng hangin yung isang parte ng baga o kaya iba pang mga findings. Kapag ang batang mayroong presumptive TB dahil siya ay may mga simptomas na mukhang dahil sa TB, tapos ang kanyang X-ray ay nagpapakita ng findings ng TB sa bata, ang bata ay dinadiagnose na mayroong childhood pulmonary TB o clinically diagnosed TB o yung karaniwan na tinatawag na primary complex at siya ay sinisimulan ng gamutin. Kung ang X-ray ng bata ay normal o kaya ang mga findings ay hindi siguradong dahil sa TB, maaaring magbigay ng antibiotic ang doktor. Kasi 'di ba merong mga simptomas yung bata, kaya lang negative sa TB findings ang X-ray, kaya kailangan pa natin ng dagdag na ebidensya na may primary complex nga ang bata. So, pwedeng magbigay ng antibiotic ang doktor, tapos check upin ng bata makalipas ng 2 linggo. Kung ang mga simptomas ng bata ay nawala sa pag-inom ng antibiotic, ibig sabihin gumaling na yung bata, di mukhang hindi pala TB ang problema. Pero paano kung ang simptomas ng bata ay nanatili? Ang batang may presumptive TB dahil meron siya mga simptomas na maaring dahil sa TB at negatibo sa TB ang X-ray, pero matapos bigyan ng antibiotic ay hindi nawala ang simptomas, importante na malaman kung ang bata ba ay may history na nakahalubilo ng isang matandang may aktibong TB. Kung meron, ang bata ay kinukonsidera na mayroong childhood pulmonary TB dahil ang bata ay malamang na nakalanghap na ng TB bacteria galing doon sa matandang may TB na kanyang nakahalubilo. At ang kanyang mga simptomas ay dahil sa sakit na TB kaya hindi gumaling ang mga simptomas sa pag-inom ng antibiotic. Kaya maaari na siyang gamutin bilang clinically diagnosed pulmonary TB o yung karaniwang tinatawag na primary complex.
Paano kung wala namang nakahalubilong matandang may TB yung bata? Pag ganon, pupunta na tayo sa pang-apat na hakbang sa pag-diagnose ng childhood pulmonary TB. At ito ay ang tuberculin skin test o yung tinatawag ng iba na TB skin test o kaya yung PPD. Ang skin test ay ginagawa kung matapos bigyan ng antibiotic ay nananatili ang mga simptomas ng bata. Pero wala namang history na may nakahalubilong matandang may TB yung bata at yung x-ray niya ay wala ring findings ng TB. Kaya medyo may pagdududa kung meron nga bang TB yung bata o wala. May ituturok na likido sa ibabaw ng braso ng bata at kailangan bumalik ang bata makalipas ang 48 to 72 hours para masukat yung bukol na makikita doon sa parte ng braso na tinurukan noong likido. Ang sinusukat ay yung makakapang bukol, hindi yung makikitang pamumula. Karaniwan mas malaki yung makakapang bukol kesa doon sa pamumula. Para sa lahat ng bata na bakunahan man o hindi ng BCG, ang positibong skin test ay kapag ang nakapangbukol ay may sukat na 10 mm o mahigit pa. Pero para sa mga batang sobrang malnourished, ang pagbukol na may sukat na 5 mm ay kinukonsidera na positibo. Kaya sa mga sobrang malnourished na bata, kapag ang sukat ay 5 mm o mahigit pa, kinukonsidera na positibo ang resulta ng skin test. Ang skin test ay nagpopositibo kapag ang katawan ay napasok na ng TB bacteria. Kaya kung ang bata ay may presumptive TB, negatibo ang chest x-ray, at matapos bigyan ng antibiotic ay hindi nawala ang mga simptomas, pero wala namang nakahalubilong matandang may TB. Kapag positibo ang resulta ng kanyang skin test, ito ay isang ebidensya na ang kanyang katawan ay napasok na ng TB bacteria. Kaya ibig sabihin, ang bata ay mayroon palang nakahalubilong matanda na may TB na pinagkuhanan niya ng TB bacteria, hindi lang alam kung sino. At ang kanyang mga simptomas ay hindi gumaling sa pag-inom ng antibiotic dahil ang mga ito ay dulot ng sakit na TB. Kaya ang bata ay masasabing mayroong clinically diagnosed childhood pulmonary TB o yung karaniwang tinatawag na primary complex at siya ay pwede nang simulang gamutin. Kung negatibo ang skin test, ang posibilidad na ang bata ay may childhood TB ay mas mababa. Kasi bagamat ang bata ay mayroong presumptive TB dahil siya ay may simptomas na mukhang dahil sa TB, ang x-ray ay negatibo. Walang nakahalubilong matandang may TB. Ang skin test negatibo rin. Kaya walang sapat na ebidensya na ang bata ay mayroon ngang TB. Kaya maaaring mga ilangan na ang bata ay i-refer sa espesyalista para siya ay magawa ng mga test at maimbestigahan kung ano ba ang dahilan ng kanyang mga simptomas. Kung hindi naman posibleng makita ng espesyalista ang bata, ang doktor niya mismo ay pwedeng magpagawa ng iba pang mga test para maimbestigahan ang dahilan ng mga simptomas ng bata. Mayroon pa kasing mga ibang sakit na maaaring dahilan noong mga simptomas ng bata tulad ng hindi maipaliwanag na ubo, lagnat o pagbaba ng timbang. Pwede rin, base sa ibang impormasyong makakalap ng doktor sa history ng bata, tulad ng risk factors na magpapataas ng posibilidad na may TB ang bata, kasama sa physical examination findings at pagresponde ng bata sa mga gamot na dati nang ibinigay. Base sa lahat ng ito, maaaring magdesisyon ng doktor na ang bata ay mayroong childhood pulmonary TB o primary complex at pwede na niyang simulan na gamutin ang bata. O kaya, maaari rin namang magdesisyon yung doktor na obserbahan pa ulit ang bata sa susunod na 2 linggo o 1 buwan. At base sa simptomas at physical examination findings, makalipas ang panahong ito at pwedeng may resulta na yung mga test, saka siya magdidesisyon kung idadiagnose ba niya na may primary complex ang bata o wala.
Sa prosesong ito, ginagamit ng doktor ang kanyang kaalaman at eksperyensya para pagsamasamahin at husgahan ng mga simptomas ng bata, ang pagresponde ng bata sa mga naibigay na nagamot, ang physical examination findings, at ang mga resulta ng test para makapagdesisyon kung ang bata ba ay madadiagnose na may childhood pulmonary TB o primary complex. Ang nasa pinakamagandang posisyon para ma-diagnose kung may childhood pulmonary TB o primary complex ang bata ay ang doktor na nag-check up at gumagamot sa kanya. At yan ang proseso kung paano dinadiagnose na may childhood pulmonary TB o yung karaniwang tinatawag na primary complex ang bata. Hindi basta-basta ibinibigay ang diagnosis na primary complex o childhood pulmonary TB sa bata dahil ang diagnosis na ito ay hindi biro. Dahil kapag na-diagnose ang isang bata, siya ay kinakailangang uminom ng maraming gamot sa matagal na panahon para masiguradong siya ay gumaling at hindi magkaroon ng komplikasyon. At ang paggamot sa primary complex ang tatalakayin natin sa susunod na video. Yan ang magiging part 2 ng ating primary complex video series. Kung kayo ay may mga tanong, pwede nyo itong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video at please share this video sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak na may mga bata at sanggol sa bahay. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video, kabilang ang ating pneumonia video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong shortcut na one-step formula na inyong magagamit. At please, subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang pediatric medical information at health tips na makakatulong sa pangangalaga ng mga bata. Kung meron naman kayong gustong imungkahi na paksa para sa ating mga susunod na video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching at see you sa next video.